Ayan guys, good morning. Welcome back to my channel. Aga pa guys, pupunta muna ako ng Starbucks. Kasi gusto uminom ng kape ni Madam sa Starbucks. Ayan. Dito na tayo dadaan guys sa gilid. Kasi malapit lang naman dito guys, yung Starbucks. Ayan. Maganda pa ngayon yung highway kasi wala masyadong sasakyan guys, kaya dito ako dadaan sa gilid kasi pag doon sa kabila guys ang hirap, laging basa yung daan dyan kasi may naglilik na ano dyan na hose, so baha. Dito ako dadaan. Yan, doon lang naman guys sa dulo yung Starbucks, pero dadaan muna ako ng tindahan at bibili ng itlog. Naubusan kami ng itlog. May itlog naman guys, pero ano siya, konti lang, hindi kasya sa amin. Kasi yung amo kong lalaki, sa isang araw guys, siya lang mag-isa ha, sa isang araw, 4 yan. Sinasani side up ko lang yan. Ubus niya yan, yung 4, minsan kulang pa. Umaabot pa sa 5, so kaya kailangan bumili ng maraming itlog. Ayan. Medyo maganda yung ano ngayon ng panahon. Mahalo yung init at lamig. Parang kapigatas mahalo. Ayan, ito na guys. Okay na dito dumaan sa gilid kasi wala ditong tubig. Ayan. Ayan, malapit na yung tindahan. Aray, masakit ng paa ko. Parang may tinik. Ayan, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye!